So, kagaya nga ng sabi ko kanina sa last video natin, nakitaan ko ng potential itong logistic, uh, tracking and logistic. Kasi hindi lang Amazon VA, Shopify VA, social media management, graphic designing, ang niche na pwede mong i-pursue kapag nag online freelancing ka. I know, medyo underrated pa tong niche na to, kaya nga tinuturo ko sa inyo para na din makilala ng mga kapwa natin Filipino aspiring virtual assistant para um, mas mataas yung chance na ma-hired kayo, ba? Diba? At dahil hindi pa siya ganun kadala ng mga freelancer, I assure you, magsisimula din na magiging in-demand to like those other niche na binanggit ko kanina. Kasi ang nagustuhan ko talaga dito guys, hindi siya contractual, meaning may possibility of growth at stable yung income. So hindi ko sinisiraan yung ibang niche ha, pero um, yung ibang niche kasi meron silang per project lang. Um, yung iba, 3 months, ganyan. Actually, guys, sa uh, graphic uh, design, graphic designer, yung mga graphic designer, naglalas lang yung project nila 3 to 6 months, mga ganon. Depende yan, yung mga Facebook media manager, kapag na-achieve na nila yung result na gusto ng client. So, after nun, naghihiwalay na din sila ng na landas. So, syempre, yung si si VA maghahanap na naman ng client, mag apply na naman. O, oh, ba diba? Medyo hassle sa part niya yon kasi apply siya ng apply. Kasi nga per project lang. So, kagandahan dito guys, alam naman natin na usong-usod na yung online, ba diba? Online shopping. Talagang hindi mauubos yung mga shipments. ba diba? Hindi mauubos yan. Kaya talagang, eto, for me, stable siya yung mga may-ari o yung mga box truck owners or operators talagang mga ano yan mga naghahanap yan na virtual assistant na magtatagal sa company nila kasi ako din naman nung tinatanong ako ng client ko minsan kasi na absent ako pag nagkasakit ako alam mo yung mas nag-aalala pa siya na baka hindi na ako pumasok. Ganon. Ganong level. Mas nag-aalala pa siya na baka umalis ako. Kagaya nun, um, kakagraduate ko nun. Tapos parang tinanong niya ako, ano balak mo? Siguro iniisip niya dahil nakagraduate na ako dito sa Pilipinas. May balak na akong mag-push ng work dito kung ano yung man yung course na napagtapusan ko. Diba? Pero sabi ko, hindi. mag stay ka ako sa company mo. Sabi ganun. So, tuwan naman siya. Kasi talagang, kailangan nila ng madaming VA. Hindi lang isa. Okay? Kaya, kunyari, kayong magkakaibigan, nag-apply kayo lima. O, tingnan nyo din yung, ano, yung company ang uh, a-applyan nyo, mahala nyo talagang ma-hired kayo, mahala nyo talagang stable yung company, kasi ganun talaga dito, hindi lang isang VA, minsan sampo dun sa sa kong client halos dose na nga yata kaming virtual assistant niya kasi ganun kadaming shipment sa US tapos um, alam nyo dito sa freight industry, araw-araw syempre may nagpapaship kaya kami mga Amazon VA tayo yung pinaha nagiging tulay nila para maging successful yung mga Amazon business nila tayo yung middleman tayo yung taga ship okay? kaya yung mga Shopify VA Amazon VA may ano tayo doon, related tayo doon okay Saka sobrang saya ko guys kasi nahanap ko yung ganitong opportunity. Kaya gusto ko ding i-share sa inyo. Saka alam nyo ba, nung nagsisimula ako, um, yung course kasi na inaral ko noon, ano eh, more on Shopify VA. At, yun nga, nag apply ako. Hindi ako ma-hired. Tapos, yun nga, pero ginamit ko naman yung cover letter nung coach. Parang, hindi ko siya uh, talagang kinopia ha. Parang, kumuha lang ako ng idea. Kasi pag nag-copy paste kayo dito, nako po, hindi kayo mahahard. Hindi ganun dito sa freelancing. Kailangan unique talaga yung mga portfolio nyo, yung cover letter nyo. Dapat hindi kayo manggagaya. Okay? Tapos ayun, hanggang sa nagland land na ako dito sa job ko as dispatch VA, tas na-realize ko na kahit pala puro ako apply ng Shopify BA, ganyan, Amazon BA. Ano, napaka taas pala talaga ng competition. Hindi ako ma-hired, hired. Buti na lang dito na hired ako. Tapos ayun, nalaman ko talagang related naman din pala, ganun. At talagang for me, wala naman siyang pinagkaiba sa income ng isang Amazon at Shopify pa VA. So, ganun lang. Magka-level lang din siya. Kaya, tinuturo ko sa inyo para para simulan nyo na mag-apply as dispatch VA. ba diba? So, um, ano nga ba yung basic skills na kailangan mo matutunan? Siyempre, kapag nag-dispatch VA ka. So, eto basic skills pa lang naman to. Um syempre unang-una, good communication skills. Syempre, syempre <laughs> you really need to learn on how to communicate in English. Ako aminado naman ako at yung mga ka-work ko din naman napapansin ko hindi sila fluent. But as long as you can deliver your message clearly na maiintindihan ni client mo, for sure naman siguro magtatagal kayo, 'di ba? Syempre kasi, 'di ba, mahalaga 'yung nagkakaintindihan kayo. Hindi naman pwedeng sila 'yung magtagalog, 'di ba? Para lang sa inyo, hindi ganoon. So dapat ikaw 'yung mag adjust So, second, good decision making. So, since this is a trucking company or freight industry to, may mga data tayo na ipaprocess. At from there, kailangan marunong tayo magdesisyon ng tamang way kung paano i-ship ng customer yung products nila. So, it is all about shipment and handling shipment, okay? And also communicating with the shipper and consignee. Yun yung trabaho ng dispatch VA. So, pangalawa, excellent at ay pangatlo, excellent attention for detail. So, unahan ko na kayo, 'di ba sa lahat naman ng work, kapag hindi matalas yung pagtingin mo sa mga bagay-bagay, for sure papalpaka, 'di ba? So dito din, dapat uh, marunong tayo makaintindi ng mga detalye, matalas ang ating mga mata para maiwasan natin yung mga mistake. Okay? Kasi ba diba, sabi ko nga kanina, more on email management to. Ngayon, kung ikaw, ikaw yung tipong tao na nagbabasa lang, pero hindi mo wala kang comprehension, nako, mahirap yan. Kailangan, habang nagbabasa ka, naiintindihan mo kung ano yung sinasabi dun sa email. Okay? Yun yung tinatawag na comprehension. Okay? Hindi lang basta-bastang nakabasa ka lang, dapat naintindihan mo din. Okay. So, data entry, of course, lahat naman ng job I think kinakailangan ng pag-encode ng data, 'di ba? 'Yan naman kasi yung main role ng isang virtual assistant. Kumbaga, parang sa secretary, taga-input tayo ng data. So, one of the basic skills 'yan. And then kailangan marunong ka mag-solve ng problem. Ayun nga, comprehension. Marunong ka mag ng instruction. Dapat maintindihan mo yung sinasabi nila. At yung tipong pag binasa mo yung email, nagets gets mo siya. Hindi yung nagbasa ka lang pero walang comprehension. So, this is a must. Kailangan na intindihan mo yung mga basic instruction from your client. At um, based on my experience, yung client ko, alam nyo ba, mawiwindang kayo kasi pag nag instruct yon talagang hindi via Zoom ha? kasi di ba nasanay tayo sa Pilipinas na kapag may training minsan via Zoom or face to face yung training kasi ituturo sa iyo yung kung paano ka mag kung paano mo i-accomplish yung task, di ba? Pero dito, based on my experience, depende yan sa client. mo. kasi yung una kong client, pag nag um, nag-uutos siya sa akin baya ano lang talaga, phone call. Alam mo yung mag-uusap lang kayo sa telepono then sasabihin lang niya yung gusto niyang pagawa sa akin. Ganun. Walang zoom kasi medyo may edad na din tong client ko. Nasa 50s na siya. Kaya ayun talagang talagang tawag lang talaga. Kaya kung hindi ka makakasunod ano, talagang mahirap. Tutulungan mo talaga dapat yung sarili mo. Ganun dito, guys. Talagang pang malakasan ng loob. Pero yung isa ko namang client, ano naman, siya talagang meron namang proper training. Kasi bata-bata pa naman siya, mga 30s pa lang. So, meron kaming um, Zoom Zoom training, dun kami, dun niya kami tinetrain, ganon. So, nag yung training ko for 2 months. Matagal-tagal din para ma-familiarize ko yung mga system. Saka, yung tipong, hindi naman siya yung tipong client na nang-iwan. As long na hindi ko pa alam, talagang tinutulungan niya ako. Saka, ano, yung talagang ginaguide niya ako kung paano yung mga dapat sabihin sa customer. Tinuturuan niya ako ng proper email, um proper email management, kung paano sasagot sa email ng in way, ganon. So, tuloy ko sa next video, and again, tapusin nyo to, okay, tapusin nyo to, para naman sa gayon, ay maintindihan nyo kung ano nga ba yung advantage ng pagiging isang dispatch VA among the other, like, ibang niche, okay?